Hello guys, welcome to my channel. Nandito po ako sa province namin guys. Maganda panoorin guys, mapalayan dito guys. Mapalay dito guys, magandang tubo guys oh. Kita mo yan guys, yung mga bukid doon. Yung nakikita nyo, hindi akin yun. Ito guys, hindi rin akin yan guys. Pupuntahan ko yung dati kong trabaho dun guys sa pag-aari niya guys, Torres. Dating amo kong kuripot guys. Ito guys oh, madami isda dito guys. Guys oh, tilapia, hito, saka ano pa isa yung isa Bisaya ba guys, haluan guys. Guys, paano sila ng tubig guys. Ito guys, minsan may lumalabas na sawa dito guys. Tawag nito yung ahas. Dito oh, alupong. Kasi laki ng ano ko, kasi laki ng sarap ng milmit guys oh. Guys, isda guys. Hey, udah. Guys, gawa ng hollow blocks. Hanap tayo ng ano guys, isda. Minsan kasi daming isda rito guys.
Sarap sumilong dito guys, oh. Malamig. Yung may-ari ng hapon guys. Hapon na may-ari dyan. Saka ito, isa lang. Mga mayayamang nabili na ito ng mga mayayaman na tao guys. Ito may-ari naman ito si Torres. Dyan ako dati nagtrabaho guys. Ito naman hapon, yan. Hapon na kabili na. Yan guys, yung nakamotor Brazilian yan. Marunong mag-Tagalog. Brazilian yun eh. Matagal na dito nanirahan guys. Yan naman guys, manukan. Hapon din yata yung mayari niya. Lupa lahat, nabili na lahat ng mga mayayaman guys. Ito yung lupa ni Torres. Ito yung gate. Labrador Farm. Yan guys. Yan kay Torres to. Doon. Ilang hektarya to nabili ni Torres. Yan, nandun ako nagtrabaho dati guys doon.
Yan. Kita yung bundok na yun guys. Hindi akin yan. Okay guys, thank you. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe na kayo at pindutin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng video ko guys. Bye bye.